Welcome aboard, and I am your next destination. Ngayong araw, para sa ating next destination, let's go south dahil mamamasyal tayo sa bayan ng Pontevedra, Negros Occidental. Hiliusa, Pontevedra. Ang bayan ng Pontevedra ay isang third-class municipality at may layong humigit kumulang 48 kilometers from the provincial capital, Bacolod. From Bacolod Ceres South Terminal, maglaan ka lamang ng 78 pesos na pamasahe sa bus upang marating ang napakagandang bayan na ito. Ang lumang pangalan ng bayan na ito ay Marayo at dahil sa impluwensya ng mga Kastila, pinalitan nila ito at ngayon ay tinatawag na Pontevedra. Meron silang gymnasium kung saan ginaganap ang mga malalaking event sa bayan na ito. Sa harap ng kanilang municipal gym ay ang San Miguel Arcangel Parish. At ngayon, maglibot naman tayo sa kanilang Municipal Plaza. Isa pa sa bagong pasyalan sa bayan na ito ay ang kanilang reclamation area at dahil sa pandemic, pansamantala munang nakasarado ang area na ito. Napakasarap mamasyal sa kanilang municipal plaza dahil sa mga malalaking puno na nakapalibot dito. Sa harap lamang ng kanilang plaza ay ang kanilang municipal bus stop. Ngayon, bisitahin naman natin ang Pontevedra Public Market. Para sa mga sariwang gulay, isda, seafood, karne, mga kakanin, at masasarap na pagkain, bisitahin lamang ang kanilang public market. At dahil nakapamili na tayo ng mga pagkain, ngayon, puntahan naman natin ang Balangigay Miranda. Dito matatagpuan ang mga beach resort ng bayan na ito.
Perfect timing yung pagpunta ko dahil napakaganda ng panahon. At nandito na tayo sa Royal Villa Beach Resort. Bagong bukas pa lamang ang beach resort na ito. At makikita nyo maraming construction at development pa na ginagawa sa resort na ito. Napakasarap mag-relax at enjoy ang sariwang hangin. Hindi man white sand ang shoreline ng bayan ng Pontevedra, pero napakaganda pa rin dahil sa napakalinis na tubig. At dahil walang budget yung tito nyo guys, lumipat kami sa kabilang resort dahil walang bayad yung pag-upo sa cottage nila at walang bayad yung entrance. Magme-merienda kami guys. So yung merienda namin is meron kami dito Mountain View. Yan guys. Kuchinta. And then meron kami dito puto. Na guys, kain tayo. Then puto. Say hi to my vlog. Tapos ito guys, parang ano siya, parang public beach. Wala naman naningil sa amin kung... So nakaupo lang kami dito, bumili lang kami ng soft drinks and then itong kuchinta and puto. So nandito kami sa ano, sa open cottage nila. And then doon guys, harap namin is beach. Tingnan nyo guys, ito yun. Yan, tingnan nyo guys. Diba? Ang ganda. So magre-relax na kami dito guys. And then mamaya uwi na rin kami ng Bacolod. Napakasarap lang mag-relax at pagmasdan ang napakagandang dagat.
At dahil may bahay yung tita ng kaibigan ko dito sa Pontevedra, bumisita muna kami at nanguha ng napakasarap na avocado. At marami pa silang mga puno ng prutas na matatagpuan lamang sa kanilang bakuran. And hope nag-enjoy kayo sa pamamasyal natin sa bayan ng Pontevedra, Negros Occidental. At sa mga hindi pa pala nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Dex Destination once again always saying, Bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.